Hatchcakes and DIY. Good day guys! Today po, ituturo ko sa inyo kung paano mag-install ng garnish. Ayan, or yung mas kilalang headlight cover or taillight cover. Marami itong marami tayong terms na pwedeng tawag ito. Pero mas kilala kasi itong garnish, no? Garnish cover. So, kasi pag sinabi mong garnish cover, lahat na ng mga parte ng sasakyan is meron siyang ganito garnish. So hindi lang sa headlight, pati na rin dun sa may handle, dun sa may hindi siya ba tawag doon? Buksanan ng pintuan. I don't know kung ano tawag. So ayan, sige, dito na tayo sa ating topic. So ayan, i-install natin to. Papakita ko sa inyo kung paano siya i-install properly, step by step. Then ito yung ating garnish headlight. So ang kakabit natin is headlight, garnish ng headlight, tsaka yung garnish ng taillight. Ito naman ang garnish ng taillight. Ayan, ito yung taillight. Pinili ko mga paps itong matte black. Matte black. Yan. Ayaw nilang matte black. May ilang viewers tayo na medyo sensitive sa mga terminologies. Alam mo na yun, may mga Pilipinong ganun talagang pang-iisip. So tawagin na lang natin ito matte black. Yan. So yan, matte black. Meron tong chrome, dalawa lang kasi yung kulay nito chrome at saka matte black. So dati nabili ko itong sasakyan na to, meron siyang garnish, no? Ang garnish niya is chrome. Tinanggal ko kasi hindi ko ganong type yung chrome. Gusto ko kasi matte black. Although yung kulay ng aking sasakyan is black. So ito yung yung parang design ko sa ating motive. Ano tawag doon? Kayo nang balang ano tawag doon? Ang importante is papakita ko sa inyo kung paano mag-install. May video rin pala ako guys na kung paano tanggalin ang garnish. Yun yung dating garnish ng aking sasakyan na chrome ang kulay, ngayon is matte black. Yan mga bro matte black. Yan. So ayan, meron siyang adhesive sa likod. Yan, meron na siyang adhesive. So typically, this is a plug and play product or accessory ng sasakyan. Yan. So ngayon, bago tayo magsisimula, ayan, napakadumi ng ating sasakyan. Umulan kasi kagabi, kaninang madaling araw. So ngayon, of course, kailangan nyo ng towel. Mas maganda kapag microfiber towel kasi mas malilinis natin yung ating paglalagyan ng garnish. So dapat malinis siya. Bakit? Kasi ididikit lang natin siya, hindi natin siya i-screw. Yun yung sinabi ko sa inyo kanina, meron siyang double adhesive tape na 3M. So ang magdidikit lang talaga sa kanya is tape. So dapat lilinisin natin yung surface. Wala siyang oil, wala siyang dust, wala rin siyang tubig para dumikit ng maayos, para hindi siya natatanggal. So ngayon gagawin natin, pupunasan natin yan. Very simple, yung parang nagpupunas ka lang ng lamesa sa bahay. Kung meron kayong I think marami naman kayong alcohol sa bahay nyo kasi naka-lockdown ngayon, so marami kayong stock sa bahay ng alcohol. Pwede nyo siyang applyan ng alcohol. Ang alcohol kasi mga paps, tinatanggal yan yung mga oil. Ito kasi sasakyan ko, araw-araw kasi itong nililinis araw-araw ko itong nililinis, araw-araw din umuulan. Ayan.
importante lang is malinisan yung kanyang sides kasi dyan dikit yung yung adhesive. Yan, bago natin siya i-didikit or bago natin i-install. So bago nyan, ikutin natin muna lahat para mas matuyo na siya. Actually guys, pinunasan ko na to kanina eh. Ang pinunas ko nito is yung basang towel kasi umulan. Syempre, basa muna yung pinunas ko para matanggal yung dirt. Ngayon, pagka tuyo, pinunas ko na, ito naman tuyo. So, para malinis na siya. So, bago tayo mag-install dito sa harap guys, kailangan muna natin itong iangat na hold. No? Dun muna tayo sa harap. So, itong likod. Ganun din. Kung mag-install tayo dito sa likod, iangat din natin itong yung hatch door. O kaya yung tailgate. Maraming tao ito guys. Depende na sa inyo. Tatawag nyo. Tailgate ba? Hatch door? O rear door? Depende na sa masela na tenga. Laman mo naman basta Pinoy, maraming marunong. Yan. Yan. So, importante is malinis siya. So ngayon, uunahin natin dun sa harap. Yan, gaya ng sinabi ko, kailangan natin buksan yung kanyang hood. Hood. Okay. Yung hood. Sandali na. Yun. Yan. Punas. Okay. Yan na siya guys. Ngayon. Yan. So ito ang kanyang garnish dito sa bandang right side o sa may passenger side. Ayan. So ngayon tatanggalin natin. Of course yung plastic. So yan guys. So ngayon ito siya. Ayan. Okay. Yan. Meron din siyang adhesive dito. So ngayon ang gagawin ko nito guys. Dadagdagan ko siya ng adhesive dito. Ayan. Para hindi ito siya mag-move. No. Talagyan ko ng konting adhesive dito para naman pag nagpa-carwash kayo o nagpa-carwash ako pala at sa akin para itong sasakyan na to. Pero kayo pag magkakabit kayo, lalagay nyo dito adhesive para hindi mag-move. So, magiging ganyan yung itsura niya guys. Ayan. Ano siyang garnish. Napaka-gara sa Tagalog. Sa Bisaya, napaka-chuy. Chuy. Kung sa Bisaya. Kung sa Mindanao naman, tawag nila dito sa Davao, tiyada. Ayan. Napaka-tiyada. Okay. So ngayon, tatanggalin na natin ang kanyang double adhesive tape. So guys, pasensya kayo kung medyo mabagal yung ating pag-install para naman matas-taas naman yung oras ng ating video. Siyempre, alam mo na, ganyan talaga pag YouTuber. Pag mataas yung video, siyempre mas mataas din yung watch. Pagpasensyahan nyo na, nanonood naman kayo. May natutunan naman kayo, diba? Sandali na nga, tatanggalin na natin ito. Ayan. Okay. Ayan. So guys, huwag nyo rin kalimutan mag-subscribe, ha? Sayang, nanonood kayo ng video ng YouTuber. Tapos, may natutunan kayo. Tapos, hindi naman kayo nagsasubscribe. Hindi man lang nyo ma-like para namang napaka-impokrito nyo yan.
Ang daming taong ganyan. Yung iba pa nagdi-dislike, nagre-reklamo, pero ginagawa rin niya naman yung tips na binibigay ng YouTuber. Ay, naku talaga. Huwag ganun. Pangit yun. Sige guys, i-off ko muna yung camera tapos tatanggalin ko muna natin ito. So ayan guys, okay na. Tanggalan natin ng ganyan yun. Yung plastic cover ng adhesive tape. So guys, wala pala akong adhesive tape na nawala. Sayang, lalagyan ko sana dito. Anyway, sige, pwede namang wala naman. Kapag nagkaroon ako siguro i-insert ko na lang. Ayan. Okay, so pag install nito, ayan, dapat dapat level siya. Simple lang. Ganyan ha. I-level natin yan guys pag i-install. So yun, naka 100 technique ako, so dapat F ko muna tong video para maayos ko pag i-install. Guys, okay na. Okay, pasensya hindi ko siya nakunan during pagkakabit ko, pero yun, pinakita ko naman sa inyo kanina na ganun lang. Parang tawag nito, ang technique yun is by edge. Yan, hawakan niya dito sa edge, dun din sa pinaka-edge ng kabila. Tapos make sure na talagang lapat na lapat siya. Madali lang, parang pag ganun mo, tapos lapat mo agad. Dun sa kabila, dito sa edge, dito rin, pati dito sa ilalim. So yan, so yung adhesive guys, sobrang dikit niya. Plano ko sana, nagyan ko sana ng adhesive dito kasi medyo bumubuka dito banda. Kasi plastic lang siya purpose ko, bakit lalagyan ko siya ng adhesive? Kasi kapag umulan, no, alikabok, yung alikabok nagstatak dito, nagstatak, no, napopon na sa ilalim. Baka magkaroon ng corrosion sa loob o siyempre medyo acidic din yung kasing ulan, masira din itong lens, no? Kaya ang gagawin ko nito kapag nakakabili ako ng double adhesive tape, i-insert ko lang yan na ano naman yan, i-insert lang yan dito, saka dito, may insert lang yan, plastic lang naman po. So for now, temporarily ganito lang muna yan. So ito kasi yung tray niya sa side snap talaga yung merong. Yun naman talaga yung purpose niya, yung side lang talagang kakapit. Sa tit kasi yung naisip ko is reinforcement. So yan, dikit na dikit. In fairness, dikit na dikit talaga. Kasi 3M yung ginamit na. May brand talaga. So yan guys, yan. Okay? Kung puti or colored yung sasakyan nyo, talagang klarong-klaro yung matte black na Garnish. So sa akin kasi black, pero yan mas astig. Mas astig siyang tingnan. Yan. Maganda rin naman yung chrome, pero na-matte black talaga yung pinili. Rims ko lang talaga yung naka-chrome. For the rest, siya. Okay guys, so doon naman tayo sa kabila. Okay, isang tingin na naman dyan. Right. Okay. Yan. Tayo sa kabila. Okay, so dito naman tayo sa likod. Yan. So dito tayo magsimula. As I've said earlier, dapat punasan ng ayos.
Ayan siya guys. Ayan. So, as you can see guys, meron siyang parang overspray, no? Sa kanyang adhesive. So, yung kanyang palang pagkaka-matte black, hindi siya yung natural na talagang yung parang balde or planggana na matte black, no? Yung parang ganitong pagkaka-matte black. Ayan. Oh, yung parang natural. Siya is talagang pininturahan. Yan. So, of course, yung matte black niya ganito na. Yan, parang balde yan. Ito. So, syempre, medyo namang pag ganito kasing kulay pa, medyo parang pangit naman. Napaka-rough. So, ngayon, ginawa is pinuntaran talaga siya ng matte black na makinis. Yan. Para presentable. Kasi kapag yung ganito, parang balde yung tingnan mo, bangit. Napaka-dry. Yan. Matte black na medyo may shiny siya. Yan. So, yan pala. Okay. Tanggalin natin ito. So, yan po guys. Natanggalan natin yung Garnish. Ganyan siya. So, yun pa rin ito. Pagkakabit. So, ang maganda dito guys, meron siyang adhesive dito. Yan. Ito, yung sinasabi ko, meron siyang adhesive. So, dito siguro nilagyan ng adhesive kasi baka mabali. No, manipis lang kasi yung yan, no, yung design niya. Kasi yung purpose kasi niya is yun. Meron kasi yung yan. So, para maganda naman siyang tingnan. Okay, so install ko muna guys ha. So yan guys, okay na. So medyo mas mahirap siyang i-install compared dun sa headlights. So ngayon, technique ko na itong ginawa ko. Sorry kasi hindi ko siya nakunan. Kailangan ko talaga gumamit ng dalawang kamay. So ngayon, inuna ko dito. Ito yung sinenter. Kasi pag dito kayo magsisimula, hindi mapapantay yung dito banda. So ngayon, dito yung inuna ko papunta ngayon. Pag ganun. So nilevel ko dito. Tapos dito, 1, 2, hanggang dito. Yan. So ito, sasama na to eh. Yan. Pupusang loob na to. Okay? Yan. So, yan pala ka, dapat meron siyang talagang adhesive dito kasi mababali ito pag walang adhesive. Pag pinaka-wash mo to, car wash ko, tapos siyempre yung mga may mga car wash ko na medyo matigas ang kamay niya, mahirap na. Yan, manual ko naman ang garnish na to. Yan, okay. So gano'n na kasi ulit. Doon naman tayo sa kabila. So yan po guys, yan sa ating bandang likuran. Alright, okay. So tayo sa harapan. So guys, maraming pong salamat sa inyong panonood. Hopefully may natutunan kayo kung paano mag-install ng garnish cover ng inyong sasakyan. So guys, huwag niyo po sanang kalimutan mag-subscribe sa aking channel para updated kayo sa mga bagong videos na aking i-upload. Yan, Bon Jovi yung sounds. Have a nice day!